Halimbawa na magkaroon ka ng ganito, anong feeling mo? Hindi ko pa sinasabi kung ano to. Yung alin? Ito. Yan o. Ayan o, padi o. Ano ba to? Ano ba to? It's not a game, it's a rich thing. So ayan po mga kakwela, at kasama ko na naman ulit ang Nathan Cute Vlog and Ate Del Cabarle Vlog na malaki mata. At si ate. My sister. The sister of Nathan Cute Vlog. Oh, bakit iba yung mukha niya pa di? Kaysa sa'yo? Ampon lang ako. Mukhang ampun nga talaga. Parang napulot ka sa tae ng kalabaw. Nakangudgud yung, nakasubsub yung mukha mo nung Punta mo bata. ibang kita yan. Ay, no, alam mo yung bata na na matagal nang nakasubsub doon. Pag angat, ayun. Napulot lang. Pag angat, may psoriasis na. Ay. So ngayon, pupuntahan namin yung pinsan ni Nathan Cute Vlog na si Basketball Talk. Ayan, ito yung kanyang YouTube channel. Nasa 500 no? 500k subscriber na siya. Oh my God, sana all. No? Kailan kaya ako makakaapak sa ganun? Kailan kaya tayo makakaapak sa ganun? Tuloy-tuloy. Malay mo, no? Oo, tuloy-tuloy lang. Baka magugulat tayo, may isang video dyan na magwa 1 million views. Yes, di ba? Tuloy-tuloy. Yung pinakaalam nyo, yun ang pinaka-importante. Huwag ka lang titigil sa kung ano namang ginagawa. Mas importante, siyempre, masaya ka sa ginagawa. Yeah. That's the most important. You're happy, what are you doing in your life? Pero ang pinagtataka ko lang, pag charity vlog tayo, ang baba ng views. Hindi na kami mag-charity. Hindi na kami Pag ano lang po kami, ako magmumoto vlog ako and also adventure. Ako naman magre-reaction. Yun ako Reaction mag-charity. is reactor. Tama. Oh. Banatan ko sila kay July. Kagabi, di ba? Naka-live sila. Sabi ni Kuya July sa akin, uy, nandito si sabi ni Kuya RP Max. Uy, nandito si Jay Guevara, oh. Shoutout sa Jay Guevara, sabi ni Kuya RP Max. Sabi ni Kuya July, Jay Guevara, shoutout, umayos ka. kaya to, naisip ko, title ko sa live ko ay July Paunil and RP Max. Sorry. Kasi nga sinabayan ko sila mag-live. Anong oras na kasi? Nag-aabang ako na nag-aabang ako na walang wala nang magla-live para masolo ko yung viewers. Kaso naka-live sila, alam mo naman mag-live yun. Sandamakmak yung mga yan. Sandamakmak na views. Tayo iilan lang, 300, pasang awa pa. Oh my God. Yan. Ngayon, Bobo, at saan ba tayo pupunta? Taytay? Tanay. Di ba may mga bilihan doon sa Tanay? Nang Mga gamit, mga alam mo yun, mura yung bilihin ng mga damit. Bibili akong bag eh. baka sa Taytay yun. Taytay pala yun. Yung yung Changi nila doon. Nga, hindi pala Tanay. Kahapon yun. Kakain tayo doon, buddy. Kala basketball Oo to. naman, may pagkain. Oh, buti naman. Sabi mo sa kanya, magluto siya ng chicken curry. Nag-request pa. Oo. Ganun na ngayon ng mga bisita. Sila na yung nagre-request. Oh, pero sa akin, kapag may bisita ako, sila yung pinagluluto ko. Sila yung pinapagastos ko. So kapal ng kapal ng kanyang labi. Ay. At ayun nga po pala sa mga nagtatanong. Marami nagtatanong na naman. Oh my God!
kita lalo yung bukbok mo, binuksan mo. Kala ko mananampal. Ha? Kala ko mananampal na naman eh. Kala ko sampalin na naman ako eh. Tawag dito, marami nagtatanong sa comment section kailan ba daw talaga tayo uwi ng diet. At inaamag na daw doon yung apartment natin. Ang sinabi ko lang, ang para sa akin ha, si Nathan mukhang mauuna sa akin. Ako mukhang mahuhuli pa kasi may kailangan akong tapusin. Mga next year ka pa eh. Kahit huwag ka na nga bumalik dun. Kahit wag na nga akong bumalik Ayaw doon. naman tayo makatahon. Ayaw naman na tayo pabalikin talaga doon. Bawal ka daw. Hindi, pero kailangan kong bumalik doon. Una, yung mission ko sa Gibara, no, yung nasa akin pa yung pera nun. Hindi ko po kinakaila yun, nasa akin pa yung pera nun. Tapos, yung kay Tatay Abring. Oh, naka-imbak naman yung naka-stay, dito? Naka-deposit naman yung pera nung para kay Tatay Abring. So siguro baka sila ni Ethan ang gumawa nun. Baka wala na ako dun muna. Baka sila na lang muna. Pero mas gustuin ko rin na nandun ako para makatulong ako kasi ang plano ng Trio Kuwela kami rin gagawa ng mga pabahay project namin. Para less sa bayarin sa labor. At exercise na rin sa amin yun, no? Ano lang namin yung kay Vincent kasi bawal na yung hindi taga-diet. Oo. Kailangan tayo makapag-asawa ng taga-diet. Kaya Para yun yung taga-diet. Naganap na lang kaya tayo. Napagkakamalan tayo. Mura nyo, hindi ka makahanap. Napagkakamalan tayong jowa. Ako nung nakaraan, napagkakamalan akong jowa ni Ate Del. Sabi ba naman? Ang gagwapo nyo kasi. Ano sabi sa atin, Ate Del? Ano sabi? Ha? Anong sabi Hindi nung... daw tayo bagay kasi muso pa daw eh. Sabi niya, sabi niya, siguro magjowa kayo, sabi sa akin, sa live. Pero hindi kayo bagay kasi, ang laki ng mata ni Ate Del. Sabi, ay kasi Raul to. Hindi, yung mga iba rin naman kasi ginujoke lang tayo. Hindi, pero yung iba nagseryoso eh. Seryoso yung sinasabi. Tapos, Dapat sinasabi mo, 43 na yun, makunat na yun eh. ay, si Blank. Makulat na. Hindi pa rin makamupon si Blank eh. Oo. Hanggang ngayon, chumucho pa langkot baby ko moon pa rin eh. Si Blank eh. Ewan ko ba kung anong, minsan nagtataka na talaga ako, no? Alam mo yung alam mo yung tipong wala naman silang pinaglalaban. Pero sige, sige pa rin nagsige. Feeling close kasi sa akin. Sabi ko, parang lahat naman sila, wala naman pinaglalaban. Yung pinaglalaban nila, tinatawanan lang sila. Pero sige pa rin sila. Wala mai-content. Wala namang siguro, gwapo ganun. pati sa inyo. Wala namang gwapo sa inyo. Wala kasi mai-content. Ano mai-content nun sa kanila? Pinag-aagawa nyo. Kung hindi siya gagawa ng eksena, walang views. Tignan mo naman kasi yung mga video niya ng mga wala kalatoy-latoy, walang views. Kaya doon ka na lang sa issue. Oo, tama. Masyado, no? Doon ka na lang sa issue, may views. Kung na pala pa din, no? Kung bagay, mas kasi dati kami, sa mga paulit-ulit namin to sinabi, kami ni Nathan ay nag-start kami bilang isang mga reactor. Si Nathan, hard reactor to kung may tuturing kasi mumurahin ka talaga niyan sa video niyan. Ako kasi hinahaluan ko ng comedy yung pagiging reactor ko sa mga re-reactionan ko. Pero mas napili ko ang charity kasi bukod sa ang sarap makatulong sa kapwa, True. ang nangyayari, sabi ko, kung halimbawa na makachamba man ako sa YouTube, di doon ako kukuha. At ayun nga, kahit pa man, nakabuelo naman. Ayun nga lang, sa mundo na inaapakan namin ngayon ni Nathan ay mas tinangkilig, tinangkilig ng mga tao ang issue kaysa sa charity work. Yun lang ang pinakamasakit dun. Pero okay lang yun. Puno ng kaingitan. Titiwalag na nga ako sa Trio Kuwela. Itiwalag ka na? Oo, para wala nang issue sa inyo. Wow, bakit daw? Di ka naman namin pipigilan. Alam mo, pero Kaya bahala ka basta. Babalik kayo sa kotse ko. Basta iwanan mo lang yung iba na sa amin. Basta iwanan mo lang tong sasakyan sa amin, masaya na kami. Kahit umalis ka na sa Trio Kuwela. Sabay na nakit eh. Malaya ka na. Malaya ka na.
Lumayo. Pigilan, pinababa ng kotse, no? Ginabuwaba ka na, pero yung daanan, pwede ka nang lumipad dyan. Kuwago ka naman. Nasa lumilipad ba ang kuwago sa umaga? Di ba hindi? Hindi, bangga-bangga yan. Oo, malabo mata. Malabo mata sa Oo umaga. nga, hindi ka pala pwedeng buwaba ngayon. Sabihin na- Mamayang gabi. Sabihin naman ni Lola mo, kasensyahan mo na yun. Bumuha ka. Kasi Makulit pinapanood yun. na naman niya yung panlalait mo sa akin. Si nanay yun, pasensya ka na sa apo ko ha. Del ha. Mabait yan, pero minsan pasaway. Ang cute, ang cute ng lola ko eh. Sabi ko, Lola, okay lang yan. Pinapasikat naman ako ng... Tapos bigla ba, hindi si nanay, may ano talaga yon, may hirit yun minsan na ano, yung, ganyan talaga kasi, syempre, 70 na yun, alam nyo na, back to baby, Pinapanood ka pati kasi. back to baby na yun, kaya, Ilan yan, 73. Kasi binigyan rin. Oo, si nanay, pero lakas no, naglalaba. Oo, mo, magigising alas 2 ang madaling araw, nandun nagkukuskus ng damit. Kaya dyan kapag matatanda eh, no? Maaga gumising. Chitsempohan ko yan, tingnan nyo. Alas 2 ng madaling araw, gising nyo, nagkukuskus na ng damit. Pagdating ng alas 5, Walang ginagawa. pagdating ng alas 5, nagwawalis na yan sa labas. Pagdating ng mga 5, Araw-araw ba siya nagwawali? pagdating ng 5:30, tulog na yan. Oo, nandun na yan sa bahay, tulog na. Kasi ano, tawag dito, tapos, excuse me, tapos na siya magwalis. Pagising ng mga kapitbahay, wala na, malinis na yung daanan. Galing yun. Oo. Ginagawa na lang yung exercise yung Ang gusto ko talaga dyan magawa dyan sa amin, may angat ko yung bahay namin. Nakita nyo, diba, lubog na lubog. Yun ang, Pasok mo parang tatambling ka na dun sa... yun ang pinaka gusto kong mangyari. yung tubig kasi, doon Oo. sa inyong laglag kasi kayo mababa. May angat ko yung bahay namin. Natakot nga ako nung tinulak ako ni Nathan dun sa vlog mo Baka ako Salbahay ito eh. Anong BF home na? Hala. Nakita niyo sa video? Oo, kita. Dala ko dalawang plastic na bigas. Sabi nung ko, Tinulak. yun yan din yung isa rin sa kinakatakot ko na umuwi ng dahit. Alam mo bakit? Baka inaabangan na tayo ng kapatid nito. ng kapatid ni Ate Del ha. Si Chris. Oh, si Chris. Sabi Tarantado kayo, idol inutulok-tulok nyo lang ate ko ha. Huwag kayong babalik dito sa dahit. Tigang kamambugan ako. Kuno. Puro kuno. Barangay Maangas. Ano? Ano ba yun? Maangas, di ba? Barangay Maangas. Quezon City Province. Ala yung araw bumaba. Ay, sorry. Yung araw bumaba, no? So, ayan po, malapit na ba tayo? Malayo pa, tagal mo mag-drive. Ano bang galing mo yun? Okay lang kung uso mo nga apak doon, okay lang. Bangga ko talaga yung kung uso mo nakabungad. Ay, sorry. Bastos ang bunga nga itong bakalang to. Dudurugin mo aso mo, Jesse. Talaga. Ang dalal kasi Pag gusto ko talaga, okay lang. Pag iba na, bawal. Yan, maya magbablog tayo ulit kay Idol Basketball Talk. Alright, so yan po mga kakwela, mga kabiyaya, yan, kasama na namin yung pinsan ni Nathan Cute Vlog na si Basketball Talk. Yan o. Diba? Pinapanood ko lang yan sa sa Facebook at YouTube. So, kanyang YouTube channel ay Basketball Talk. Sa mga may hilig ng sa NBA dyan, katulad ko, mahilig sa basketball, yan, panoorin yung kanyang YouTube channel at lalabas yan dyan sa baba. Nasa ano ka na ngayon, bro? 500? 530. Konti na lang, no? Ilang na lang yan. Makakuha ka pa ng isang mga yan. Tsaka hindi, napapansin nyo, hindi mo bababis niya sa amin. Sana gano'n na lang bis natin, no? 100,000, 200, 1 million. 1 million. Sana all. Sarap. Malakas kasi playoffs ngayon eh. Playoffs ngayon eh. Kaya Babagsakan na. kailangan, pabilisan din sa inyo dyan, no? Oo, bawal mabagal internet. Oo, kailangan update ka dyan lagi. Kasi pag nahuli ka, wala na manonood sa'yo. Mauna yun sa kanila, may views na sila bago manood sa'yo. Ay, gano'n. Dapat Kailangan mabilis ka dyan. Para nga mangyayari, nag-copy-paste ka na lang sa kanila. Oo. Kaya minsan parang nagiging daily vlog nga yung ginagawa rin nila. Kasi kailangan araw-araw yan, update. Lalo yung mga trending na kupunan sa NBA.
Tulad ngayon, ang sikat ngayon sila Lakers. Yan, ang idol ko na si LeBron. Ito, pakita mo. Ayan Yan. LeBron James. LeBron James lang sa kalam. Yan at tawag dito. Ikaw pala pa, di ba hindi mo naisip yung ganong content? Diyos ko, ano kung basketball ito, magpam-pom na lang ako. Mag-share squad. Ayaw mo ng volleyball. Ay. Share squad na lang ako. Ha? Share squad. Sharings. Ba't sharings? Yun. Magpapampam ako. Saan ko nagpampam? Ngayon bibili kami ng ulam. Ulam. Ulam with pulutan. Yeah. Bibili kami para at nakadalo kami dito sa Tanay Rizal pa ba to? Baras yun sa kanila. Ito, tanay na to. Ito Tanay na to. Yung Baras. Rizal pa rin. Oo. Okay. Ang ganda rito. Fresh Ganda na ng fresh. fresh yung hangin. Dito masarap magyabang eh. Kasi mahangin. Hindi ka mapupolusyon. Hindi ka tulad sa Maynila, sa Taguig, pag nagyabang ka doon, abutin mo doon TV. Pag lumakas yung hangin, na yung usok doon, amoy imbornal. Sa proper, tanay Rizal. Siguro kung hindi na-hack yung channel ko nung sa 2017, ang laki na rin siguro ng channel ko Nakapa ngayon. channel mo dati. Pangatlong channel ko na to. Jake Paano ba? paano hindi na-recover? Di ba't kinausap Ang nangyari noon, 10k subscriber lang yun eh. Ang nangyari noon ay may napindot akong link. Tapos nakalagin yung channel ko dun sa phone ko. Kaya hindi ko alam, hacker pala yun. Meron din ako ganyan. Nung isang araw lang ako din eh. Buti na lang meron akong two steps verification. Ako rin meron na. Talagang na to, sarado na to. Importante yun. Kaya kahit sino yung manghimasok dyan, malalaman agad ng IT ko. Kasi bukod yung IT ng Trio Kuela, bukod yung IT ko eh. Si Sir Chris Matias. Isa rin siya, graphic designer siya ng pero magaling din siya sa mga rules or security sa larangan ng YouTube. Magawa nga din ako. Nagagawa yun ng intro. Yung mga big time na yan. Oo, gusto mo? Sige. Pwede. Wala akong intro Siya yung gumagawa ng mga cover photo ko yung sa YouTube. Siya gumawa nun. Yung intro ko, siya rin ako yung nagbigay ng idea, siya ang nag-edit. Kung mapapanood mo yung intro, mabilisan. Walang tsaka 1,000 1000p. Kaya sobrang linaw. Yan sa mga pala gusto nyo magpagawa ng mga graphic, yung mga biro yan. malupi. Ba tayo? Ha? Saan tayo bibili? Bibili ng ulam daw. Saan pa bibili? Dito ko mag-withdraw? Dyan na ako. Sa mga gusto magpagawa ng malupitang mga thumbnail dyan, PM nyo lang si Sir Chris Matias o Imaikay Studio. Alright. Halimbawa na magkaroon ka ng ganito, anong feeling mo? Hindi ko pa sinasabi kung ano to Yung alin? Eto. Yan o. Ayan o. Padi o. Ano ba to? Ano ba? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Bah! Grabe hip. Ba't? Hoy, mamaya. Ba't pati sa mukha mo? Pagpagaling daw yan na psoriasis. Pagpagaling ba yan? Santo Niño ba yan? Ito, pagpatangos ng ilong. Pagpatangos ng ilong. Okay. Grabe, ganyan. Mga kati-kati sa katawan. Ay, grabe pala yan. Paano? Ano ba? Tanggalin mo. Ilagay mo sa damit mo. Tapos ilagay mo sa damit mo. Hindi mo din dali. Ha? Ay, hindi yan tatagos. Adi. Paggaling daw sa psoriasis. Ha? Psoriasis. Panggaling sa psoriasis pala yan. Ganito pala to. Grabe pala yan, no? 100 subscribers. Ano na? 100. 100. Kailan yan natin makakamit yan, no? Ang tiwala lang. Iwala lang. No. Basketball talk. Tapos nagkaroon na rin po siya ng goal. Gold? Soon. Di pa dinideliver. Soon.
Yan mga yan po mga kakwela. Soon. Soon. Magkakaroon din kami ng platinum. Yan, ni Nathan Cute Vlog at buong Trio Kwela family. Hinimos-himos. Grabe. Sabanga. Nandiyan sa rin. Sa ninyo, ha? Yan, mga kakwela, balang araw magkakaroon tayo yan. Power lang. Yan. Oh. God bless. Bye-bye. Bye-bye sa lahat ng sumusuporta sa Trio Kwela family.